Now, all these stories belong to you. They have a name. Sa pagbabasa sa mukha ng mga insect, ang uri, posisyon at bilang ng mga linya sa noo ay nagpapahiwatig ng swerte at profesional na karera. Ang mga taong walang kulubot sa noo ay may malinis na isip, maswerte at madalas na tinutulungan ng iba. Kung masyadong maraming mga wrinkles ang noo, ito ay nagbumungkahin ng pagkabigo at pagkahirap sa buhay at walang mga natutunan mula sa mga kabiguan. Ang malinaw at pinong mga linya sa noo ay ang pinakamahusay at pinakaswerte. Para sa mga kababaihan, ang mga linya ng noo na lumilitaw sa maagang edad ay nagpapahiwatig ng di ka nais-nais na pag-aasawa, habang para sa mga lalaki, ang mga linya ay nagpapahiwatig ng magandang karera. Kung first time mo sa channel ko, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para maging updated palagi. Sa pangkalahatan, merong tatlong linya sa noo. Ang itaas ay tinatawag na heaven line na nagpapakita ng karera at pagiging ama. Ang gitna ay tinatawag na man line na sumasagisag sa kapalaran para sa pagunlad at mga kapatid. Ang mas mababa ay tinatawag na earth line na nagpapahiwatig ng pangunahing kapalaran, pagiging ina, pamilya at pagtitipid. Kung ang isang linya ay nasira o hindi malinaw, magkakaroon ng mga problema sa mga aspetong iyon. Una, tatlong linya ng parehong haba. Tatlong linya sa noo, kulubot man ng parehong haba, ay nagpapakita ng matatag na karera at pamilya at tulong mula sa iba at karaniwang nabibilang sa mga mapagmahal, matapat at matino. Kadalasan, ang mga ito ay mas aktibo kaysa sa average. Malakas ang loob na kumilos at magsalita at merong magandang kapalaran. Gayon din, sila ay maaasahan at nakokontrol ang kanilang mga emosyon. Pangalawa, tatlong linya ng iba't ibang haba. Ang mas maikling heaven line ay nagpapahiwatig ng walang suporta mula sa matatanda at mga superior. Ang maikli naman na man line ay nagpapahiwatig ng masamang relasyon sa mga kasamahan at mahihirap na kakayahan. At ang mas maikling earth line ay nagpapakita ng pagbabago sa pamilya at pag-aasawa at hindi angkop sa matatag na industriya ng pamumuhunan. Ang mas mahabang heaven line ay tanda na mahusay na pamumuno at panghihikayat. Ang mas mahabang earth line ay isang simbolo na mahusay na katanyagan at mataas na prestihiyoso sa mga kaibigan. Ang mas mahabang earth line ay makakakuha ng pangangalaga ng kanilang pamilya at mga anak. Pangatlo, dalawang linya o wrinkles. Kung ang dalawang linya ay nasa itaas ng noo, ito ay nagpapahiwatig ng walang pakiramdam sa mga pananagutan sa pamilya at limitadong pangangalaga sa mga bata. Kung ang dalawang linya ay nasa mas mababang posisyon, nangangahulugan ito ang mga taong ito ay hindi natatakot sa mga leader. Pang-apat, isang linya o kulubot sa heaven line. Ito ay lubos na maswerte sa karera. Kadalasan ay nakakuha ng tulong mula sa iba at maaaring magmana ng lakas ng kanilang mga ama. Pang-lima, isang linya o kulubot sa man line. Ito ay karaniwang makakuha ng tulong mula sa mga kaibigan at mga kapatid. Sila ay maaasahan, matatag at hindi matitinag ng mabilis. Pang-anim, isang linya o kulubot sa earth line. Ito ay mabuting kaugnayan sa kanilang mga ina, masinop at magaling sa pagtitipid. Ang isang lalaking may malino na earth line ay maaaring magpakasal sa isang magandang babae. Pang-pito, ang mga curving line sa noo ay nangangahulugan ng aksidente tulad sa baha, lindol o aksidente sa trapiko. Pangwalo, ang mga tao na may tatlo o apat na pataas na mga linya sa noo ay may wastong pag-iisip. Lubos na mapagparaya, maselan at popular. Maaari silang maging opisyal ng pamahalaan. Pang-siyam, ang mga may linya ng nozzle ay kilala bilang matatalino, masunurin, positibo, masipag at ginagalang. Pang-sampu, tatlong vertical creases. Ito ay isang simbolo ng mahabang buhay. Ang mga lalaking may tatlong vertical creases ay may posibilidad na magkaroon ng isang matagumpay na karera. Ngunit may masamang kapalaran sa kanilang mga asawa na maaring magkasakit. Ang mga babaeng may tatlong vertical creases ay may kakayahang magkaroon ng masamang relasyon sa kanilang mga asawa. Kung ang mga linya ay masyadong mahaba, ito ay nagpapahiwatig ng hindi inaasahang kabiguan. Panglabing-isa, ang mga taong may solong vertical crease sa noo ay may pit at may pagsusumikap. hindi kailanman sumuko hanggang sa matugunan ang layunin. Ang mga kababaihan na may single vertical crease sa noo ay agresibo sa kanilang relasyon sa pag-aasawa at pag-ibig. Pang-12, ang krus sa noo ay hindi ka nais-nais at nagpapahiwatig na ang tao ay maaring kasangkot sa mga lawsuits at maaaring mamatay dahil sa isang kaparusahan. Ikaw kapakbet, ano at ilan ang iyong wrinkles sa noo? I-comment mo yan sa ibaba. Tandaan, ang mga interpretasyong ito ay pawang gabay lamang. Nasa atin pa rin ang desisyon at tayo pa rin mismo ang may hawak ng ating kapalaran. Huwag po nating kalimutan magdasal at manalig sa may kapal. Hinding-hindi niya po tayo pababayaan. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at i-share ang videong ito sa inyong kapamilya at kaibigan. Maraming salamat sa panonood mga kapakbet.